Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto po tayo ng fried cauliflower and onions. At ito po ang ating mga ingredients. Vetsin, pamintang durog, asin, itlog, onions o sibuyas, at cauliflower. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayo. Ito po mga kasimple ang ating fried cauliflower and onions. Ayan. Simple, mura at masarap. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.